Wala mga koys, mag-iinuman tayo ngayon. Inuman season tayo mga koys. Magluluto tayong sisig mga koys. So. Ayan. Ito na, ginayat-gayat ko na yung ating sibuyas. Saka sili. Saka ito, ihawin pa natin pa. Magdidingas ka pa naman, di ba? Ay, puta, dikit-dikit pa eh. Nag-ano eh. Kaya na natin. Kaya natin mga koys para madali ihawin. Meron tayong dila ng baboy. Higa ka dyan, tulog ka. Doon ka sa aircon. Gusto mo ba aircon? Okay. Mantok ka? Hindi kasi natutulog ng tanghali eh. Tulog sa tawa kanina. Ano nangyari? Bakit sana? Jared? Patulog ba? Kakasabi niya lang eh, naantok siya eh. Sabi ko matulog ka ba? Gusto mo ba sa aircon? So mga boys, maghihiwa tayo ng luya. Hiwain lang siya natin ng ano mga boys, bite size. Para pag unang subo, luya agad. Hindi, pipinuhin natin yan mga koys para sa sisig natin.
Kamatis para sa iyawing bangos. Ano na yung ano? Ito. Nilagyan mo na. Nahiwa ko na. Ano na. Hindi na yan. Ba? Salt. Black pepper or paminta. So mga koys, oh. Ano mga koys? Ay, punit naman to, Rap. Tapos maglalagay tayo ng butter mga koys para maiwasan nating masunog ang ating inihaw at hindi siya didikit sa ating pambalot sa kabilaan. Ayan na. Ubusin ko na to, Rap, yung aluminum foil. Wala na eh, oh. Ayan na,
Yan, okay na. Goods na yan. Ayun ang ating regalo sa sisig at ito ang ating inumin. Ito natin yung inihaw. Ihaw natin yung sisig natin. Natin. May lasa na ba yan? Goods. Uy, wala palang butas. Ilalim. Ayan, apoy. Snen. So mga kuys, nilagyan na natin ng ricado at pampalasa. Hinalo na natin yung mga sibuyas at ang ating mga sili. Ito yung pinaka pampasarap niya. Goods. Yung sa salsawa natin, okay na ito. Kamatis lang naman yun. Iwain ko lang. Kamatis lang. Wala, di mo na nalagyan ng sibuyas. Wala na, nakasabi ko sa'yo eh. Nakalimutan ko na rin eh. Ay, nakapoy na pala yan. Ano nga, maalat yata. Sakto lang. Kulang sa asim. Hindi ko nga nalagyan ng mayonnaise eh. Tapos na yun. Yung masukal pag ano. Mahalan. Mga kuys oh. Tapos ito yung kapartner niya no. Diba? Mas nabigs yan. So mga kuys, marami pa tayong adventure na gagawin mga kuys. Baka pupunta tayong Bulacan. Swimming tayo doon, abangan nyo lang. Swimming tayo sa ilog. Goods na to. Hindi pa natikman pero goods na to para sa akin. Lagyan natin yung lemon. Kaya tik mo kung ano. Kiko-curious ako eh. Mga kuys eh. Against the light naman. Okay. Mga kuys. Against the light. Mga kuys oh. Tama yung camera. Ayan. Ayan, mag-focus eh. Ninong Ray, kabahan ka na. Oo nga, patikim nga ako guys. Malambot na yung ano, kasi nang overcook.
Okay siya guys. Kulang pa sa asim. Hindi ako na. Okay na. Nagme-melt siya sa bibig natin guys. Tinatakiran ng pusa yung muso. Hanggang dito na lang guys. Mga kois. Guys, panibagong ano. Guys, kinulang tayo sa sisig at saka yung inihaw na bangos. Umabol tayo ng ano, pusit. Sinigang na pusit. Ay, inihaw na pusit pala. Pwede ba sigang yung pusit guys? Mga kois, comment lang kayo kung pwede sigang yung pusit ha. Tinanggal ko yung mga laman loob niya. Try natin yan. Pag mag-comment kayong oo, sisigang tayo ng pusit. Kumukulo-kulo na yan dyan. Nakikita mo na luto na yan. Half cook tawag doon. Ang bango na nga dun sa loob eh. Amoy na amoy ko Isa na pa nga na eh. kumukulo-kulo. Yan na yan. Half cook na yan. Kaya babantayan natin yan para maganda yung luto natin. Kumakatas-katas Guys, ayun na. Makatas-katas pa lang yan guys. Pero dito sa ulo, wala pa guys. Haantayin natin yan. Tama ako.